Ang asawa o ako? Ipangutana pa ba na? Siyempre, ikaw. Kanangkap? Ingo magutong imong driver nga mas lami ko no ang imong asawa? Kuyoy. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Totok bakatok sa udto, balayin ta sa tuwang panagubahin, alas 12:14 na gyud sa kaudtuhon mga kabisyo, my love so sweet. Kauban gyapon ninyo kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po yung inyong gwapon taro ay lumping ha. Kini gyapon si Lolo Baba plus tayo gyapon ta sa tuwang paglanog-lanog, pabati gyapon ta ninyo. O duhang oras na. O Sharon Cunita, wapag gyapon kanya mas yung pagpaniud to. Diya, undang niya eh. Digit pa pugungay. I-order pa kilog rice. Tirador og rice din tawanan, di? Pero bitaw, dagan salamat sa inyo ang pagduyog-duyog sa pagpaminaw kanya ito, ha? Samtang kamulo kasi yung bagong itungit yagi mo ginimog background ng ato ang programa. Karo mga tsak niya, mayong pagpaminaw diay, labi na sa mga kabisyo hinigugma niya itong nakabot itong pagsibya karon, labi na diya sa 99.5 Gold Bayugan, 88.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, ha? Yes FM Banat Cagway, Go FM Trinto, Line FM Barubo, Hometown Radio 101.1 San Carlos City, Negros, 99.9 DYRG FM Radio Ginjulman, Bohol, ha? Connected 96.5 Radio Provinciano Masim, Sarangani Province, 91.7 Jawan FM Marihatag, Surigao del Sur, ha? 94.7 Jawan FM San Miguel, Surigao del Sur. O Mix FM Dipolog Pulagco, napo diya sa may 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Line FM 88.9 Tubigon, Bohol, Real Radio San Franz 88.3, Line FM Badas Placer o Radio Tribo Madrid 98.7, 94.3 Tandag City, Mayong Udto kaninyong hurot. Dagan salamat sa inyo ang pagpaminaw. Hala, sige, padayon ta sa tuwang panaguban o padayon ta sa tuwang Calabo Baka health tips na to mga kabisyo. Alright, ay naot na tag-oras kaganiya, but anyway, aniya karon mga kabisyo kung saan na to pagpa-healthy sa tuwang kidney. Okay, kay crucial kining kidney mga kabisyo, madaot ni siya. Of course, bisan tuod natin reserve isa, no? Pagkadindot og pagka maayo gikay sa Ginoo, gitagaan kita og reserba. Pero dili pod gyapon ta magkumpiyansa kay tungod pag ganig isa na lang ang function nato nga kidney mga kabisyo, my love so sweet, no? Ma-overpower na siya, no? Masubraan na siya sa iyang trabaho, daghan na kay siya mga buluhaton. Of course, pag ingana ma-stress na nang imong kidney, dali ra pod noon siya magkasakit. So gituyo ng duha aron magkatimbayayong sila sa paglimpyo, paghabwa, no, sa hugaw nga tubig diha sa imong lawas. Okay? So aron healthy ang ato ang kidney sa mga maayong tips natong himuon. Of course, lose weight, katong mga overweight na diha dapat magpagamay gituod ta, no? Get active. Okay, lihok-lihok, galaw-galaw. Undangan na natong pagpanigarilyo, paningkamutan ginato na, dili wala na ilaing excuse mga kabisyo, my loves, ha? No ifs, no ifs.
No what if, ha? No what if. Okay, getting check up, of course. Pa-check up yun mo kung kumusta na. Naagin mo daily or dili kanang frequent perminting pagpa-check up, perminting pagpa-laboratory, kumusta na, unsa na status sa imuhang kidney. Kay base niya na ay mga cyst, na ay stones, o unsa pa na ang naadiha. Diba? Kanya kung sa igingon sa doktor nga tambal nga dapat nimong tumaron gini mo, dili jud ka mag-skip niya na, no? And of course, monitor niyo ang blood pressure. Dapat blood pressure ninyo below 140/90 gina, ha? Oo. Kunya tapos katong mga diabetes. Stay in your target blood sugar range lang gyud. Dili na gid mo lapas niya na. Kung sa nga blood sugar target ninyo, diha lang gid tuod ta. Okay? And of course, mga kabisyo, my love, so sweet sa inganing pagi, mas muhimsog pagidnoon tod kay labi na kung inubanan nimo sa pagpalagsik, pagpaligon sa imong kalawasan, sa pagtumar sa ato ang produkto, sa ato ang tambal diri, mga kabisyo, my love, so sweet, no? Ang Calabo Plus Herbal Supplement nga dunay garlic. Inom og tumar sa Calabo Capsule, Herbal Capsule with garlic, og sa Calabo Capsule Herbal o Calabo Plus Herbal Capsule with mangosteen, ha? Epektibo kay di siya og maayo nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Calabo Plus Herbal Capsule with garlic o Calabo Plus with mangosteen. O wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA og halal certified. Naibawan nga ang Calabo leaves o oregano leaves, makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks og sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize og rejuvenate sa body, no? Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagputita against bacteria that can affect skin and gut, mga kabisyo. So dapat mo na inyong buhaton ug mo na inyong himuon aron lagsik kanunay permente ang atong panglawas likay sa mga balatian nga pwedeng magpakgang kanato sa atong kinabuhi kay lisod kayo mahirap na, no? Pag sa inganang kahimtanga ato ang lawas mapiktahan. Alright, so padayon ta sa muna, mga kabisyo, my love, so sweet, sa ito ang panaguban. Duyog ta niya sa ito ang programang Katok Confession. Katong mga gusto mag-share sa ilahang mga kaagi sa paghigugma ana diha o unsa ba nang inyong sitwasyon, pwede ninyong ipanukad ang pagpadala og mensahe sa atong Facebook page, sa Katok Confession Facebook page. By the way, we are live diay pod usab, mga kabisyo, my loves, no, sa ito ang Facebook page, sa Katok Confession Facebook page, and Calabo Plus Herbal Products Jesser Marketing. Okay, so pwede mo mag-comment diha so unsa inyo hang reaction, especially sa ato ang kaagi nga basahon karon nga confession. Okay, hello din ni John Mark Labiano Gumatay, Maing Udto Lulbabag, DJ Mike Kiling, shout out ko ni Virgilio Bersamin Sensya, Narisma Tema Bersabal, Donya Biruan, Victor Galpo, Ian Narisma, Nancy Liao Ubana Gumatay, Aloy Bersabal, Jeric Beltran, Monri Balaba, Kagawad Chris Galinato, Dongbits Rufo Galpo, Makmak Galinato, Junior Galinato, Brian Salada, Loloy Olier, Cesar Bernido, Kit Carson Ulano, Naminaw Mi Punod Sawang, Gindulman Bohol. Kamulo sa trabaho sa balay diri, taghang salamat, maayong udto diha sa inyo, ha. Dayon sa inyo ang mga buluhaton, mga kabisyo, my love, so sweet, ha. And of course, hala sige, ita maglangan na Lubaba, ready na ka. No choice. Ready na. 3 years na kaming break ng ex ko. Pero pa rin kami. Ex with benefits. Fubo or whatsoever na pwede niyong tawag sa relasyon namin. Lagi ako natutulog sa bahay nila kapag nakakainom kami ng magkasama. Sobrang close kasi ako sa buong pamilya niya. Kaya parang sanay na sila doon. Ako natutulog. Man po jay magabasan kaya dito po jay ka matulog. At syempre doon din nangyayari palagi mga hindi dapat na mangyari. O ganyan niya. 2 years ago, nagka-girlfriend siya at nagka-boyfriend ako. Nagbakasyon ako sa Pinas ng taon na yon. At palagi kaming nagkakasama sa mga inuman session with his cousins and some relatives.
Nung una, parang awkward na ulit kami dahil nga may mga jowa na kami. Pero iba talaga kapag nasanay na or nasanay ka na sa isang tao at palagi mong hinahanap-hanap yung mga halik. Huwag lang gina siya, ter. Ha? Dili na siya nasanay. Huwag lang gina siya. Nasanay sa mga halik, hawak at init ng katawan niya. So, eto na naman. Yes, we cheated on our relationship that time. We had, and again, and nakipag-break ako sa boyfriend ko dahil alam ko sarili ko na mahal ko pa rin yung ex ko. And siya naman, mga ilang months na balitaan ko na hiwalay na rin sila ng girlfriend niya. Nagkaroon ulit siya ng ibang girlfriend but this time wala ako sa Pinas. Akala ko makaka-move on ako kasi ilang months na kaming hindi nag-uusap at nagkikita. Pero isang chat lang niya. Ito namang ako, sobrang tanga. Nag-chat siya dahil nag-away sila ng bago niyang girlfriend at ako lang daw ang nakakaintindi sa kanya. Kaya ako ang nilapitan niya. So, nagbigay naman ako ng advice. Kunwari, parang maging okay siya. Pinasaya ko siya kahit sa chat lang. And after ilang days, okay na ulit sila. Deadman na naman siya sa akin. At yes, masakit besh. Kamartirdam, kayo ni Motor, ha? Dapat tagaan yung taon tuod ka og award. Nagbakasyon na naman ako sa Pinas and nabalitaan ko na kaka-break lang nila ng bago niyang girlfriend. Oh, ginabasay na po sila ni. Ha? Oh, sige, paminaw niya ito. Sapaw-sapaw, magod ko. Kaka-break lang nila ng bago niyang girlfriend so sobrang heartbroken siya. At ako naman to the rescue ulit. So, eto na naman kami. After nung huling heartbreak niya, hindi na siya nagka-girlfriend ulit at hindi na rin ako nagka-boyfriend dahil palagi na kaming magkasama. Halos umikot na ang mundo namin sa isa't isa. Pero walang label, walang relationship at lalong walang kasiguraduhan. Basta kami masaya na, okay na. 5 months akong nagbakasyon sa Pinas. 5 months rin kaming naging ex with benefits. Kanindot ba ni ma-ex ni bayanan niya? May natagon mang kaayog kusog. But something happened. Nabuntis niya ako. Although alam namin na may possibility na may mabuo nung huli kaming dahil naiputok niya sa loob at alam kong hindi safe nung tatlong magkakasunod. In short, sinadya na namin makabuo or makabuo man o hindi. Pero medyo nagulat pa rin kami nung mag-positive yung 2 PT na ginamit ko. We decided na bata lang usapan namin. Wala pa rin kaming label sa isa't isa. Uy, buguyan yung tsawahan niya para makapanghuling hayo pagyapon siya. Diskarte pa na niya to lulubaba. Gani, lupigan yung uban. Sinubukan namin magsama sa isang bubong pero habang tumatagal yung pagsasama namin, mas lalo ko siyang minamahal. Dahil sa pag-aalaga niya sa akin habang maselan ang pagbubuntis ko. Sobrang concern at maalaga siya sa amin na magiging anak niya. At nararamdaman ko sa sarili ko na mahal niya pa rin ako. Pero ayaw lang niyang aminin. At ayaw ko rin. Uy, patikatik mo din 2. 4 months na akong preggy and my parents decided na pabalikin ako sa ibang bansa para doon manganak. Nung una ayaw niyang pumayag dahil akala niya itatago ko ang bata sa kanya. But so on, napaisip siya na mas maganda magiging future ni baby kapag sumunod kami sa parents ko. Nakikita ko sa mga kilos at salita niya na nahihirapan siyang tanggapin na iiwan namin siya ng baby ko. Pinaparamdam niya sa akin na
importante kami sa kanya. Anya ganya, kanya yung mga nga niya pagmahay kay kung ganyang mabiyaan gitaon tuod ka. Di ka mailan nyo. Kay makasulti ganya siya nga who's that guy that mami? Is that your friend, mami? Lay nagtingog sa bata, lol baboy. Gani. Ambot lang anong ganyan tingog sa bata, taon good. Anyway, alas 12:28 na. Kabisyo, my love so sweet. Padayon ta sa gihapon. Pinaparamdam niya sa akin na importante kami sa buhay niya. Sobrang saya sa pakiramdam. After ko makaalis sa Pinas, umamin siya sa akin na bumabalik daw yung feelings niya sa akin noon. At noon pa man, ayaw lang niyang aminin at gusto niyang mabuo ang pamilya namin. Gusto niya rin na magpakasal kami at magsama na dito. Hindi dahil lang sa bata, kundi dahil mahal niya ulit ako. Ngayon masasabi ko na sa sarili ko na may label na kami. May relasyon na kami at may kasiguraduhan na ang lahat sa amin. Until now, LDR pa rin kami. Masaya at wala nang takot na sumugal ulit para sa pagmamahal sa isa't isa. Looking forward na rin kami na magsama na dito at maging isang buong pamilya. Naniniwala ako sa kasabihan na kung kaya or kung kaya nyo, kaya ko rin. Dilibita mga. Kung kayo talaga. Ano man ang sorry. Seryoso na ba kayo mo? Kung kayo talaga. Ano man ang mangyari, gagawa ang tadhana ng paraan kung kayo talaga para sa isa't isa. Dito na lang. To X. Now, the future wife. Alas 12:30 na, mga kabisyo, my loves, Lolo Baba. O mo kato ang kaagi sa to ang kabisyo nga nagpadala sa iyahang confession, no? Say masulti ni mo ato, Lolo Baba. Ako masulti ato. Katong mauntahan na urag kwa na siguro. Mubati niya gitod siya og pagbago kay na naman ko'y bata nyo, pero kung siguro wala pa padayon gyapon ng ilang kabuang siguro gyud. Pero kamo po mga babae, ayaw mo pagpugong-pugong sa inyong kagalingon gyud eh. Anyagin mo nga niyang kinaiya ba? Kabulo mong namoy gibati, namoy feelings, di gid mo matugan. Okay, siguro mahadlok mo ma-reject, ayaw mo kabalak ka. Kay kung na may lalaking mo reject, sa mga bala na siya. Ilabi niya kung ganyang siguro ambot lang nung sultihan kasi nga niya nga babae bitaw nga may gusto pala ako sa'yo. Sana ay gustuhin mo rin ako. O ikaw lalaki, maglibog kasi mong gibati, no? O kung tinuod ng lalaki, dili jud kang balibad na nila. Sige, walang problema. Okay sa akin. Ano man ang gustuhin mo, tatangabin ko, ha? Kaysa tinyod, matudluan magunyang kasing-kasing gihapon may gugma. Kanyang ingon nila nga matuturuan ninyong pusong magmahal. Tinyod na siya. Gitagalog naman nimo. Ay, gitagalog din ako. Ibang klase ka rin eh. Sorry naman, dala kasi ako sa istorya niya eh. Tagalog pala yun eh. Masyado akong na-touch masyado. Because it's a very touching story, kaya ako na-touch. Gani mga kabisyo, my love, so sweet. Dagan salamat sa inyong pagduyog sa itong pagpaminaw kanato karong mga orasa. Alas 12:32 na. Alas sige. And of course, nagyapon tuod katong mga gibati o panglabad diha silahang kalawasan. Okay, kay basin ng uban sa inyo nalang sa balay, nagpundo, daghang kay mga bluwaton, naglaba, naglimpyo, grabe no. Ihaplas dayon kining atoang liniment nga numero 1, aprobado, garantisado. Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Huwag tang sa panuhot, suhot, kasakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa, no? O patay pod sa siya sa kutog, mo-moisturize sa panit, humot og sakto sa kainit. Bugnaw, nindot sa paminaw.
insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon sa biyahe, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak o stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagit-kagit og baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap with sunblock o para po sa papahamis o pandepensa sa kutis, Charisma Kojic Soap with sunblock protection. O lahi po to siyang Charisma Beauty Soap. Okay, pampabata lang na siya sa kutis, no? Kining Charisma Kojic Soap mo ni siya adunay sunblock protection. Kini gatod tanan mga kabisyo my love sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus. Tanang balatian pudas. Alas 12:33 na gyud sa kautuhon padayon ta sa tuwang pagpaminaw. Duyog sa paglanog-lanog. Kauban ninyo kini si Mike Kiling. O kini po, Julio Lubaba, ha?